Sabay nakatulog yun. Bantay na oras. Tapos lang, baka alas 12. Gusto siya na oras. Ho! Makan! Gawin ka man. Gawin ka, di ba ka? Ate bagak! Ate bagak! Anak ko na ba? Anak ko na ba? Matulog ka mong pera. Hey! Ama! Anak ko kumaya! Hanapin ako na siya, alas 12 oh! Pinagpapamanda! Mantay oh! Sika! Ang ka maghingi dita! Ang kami lang mga! Maday, matulog! Kita kayo na matulog! Ano si Lente oh? Telechong! Agring kami lang! Agring kami na! Tik pa grabe! Ano na? Agring kami! Agring ka na! Wala ka ka! Hindi na kaya tayo. Abihan! Hindi ka. Abi labang siko mo eh. Magaling ka na. Ano naman? Sika. Yung bangsit! Ala na,agaling ka. May ka mamay lang. Mamiss ka. Mamiss ka! Mamiss ka na ka po. Agaling na. Ganyan, tawag kita. Face to face! Mati ah. More than face to face! Nakatulog ka, tatay. Tatay ka pa ilang. Grabe ko ma! Tatay, ang dami mo. Mara kita. Ano ba yan? Tumutok ka? Oo, pa! Tagpamabay lang. Face ko ta! Isungar nga. Dadama ka pa ilang matulog. Nakatulog ka lang nga ron doon. Grabe na eh. Hindi ka na matulog. Bulot ka na mga. Tumutok oh. Matulog ka mo ana. Damdama kami. Siya pa yung tanong, di kami matulog. Apa nga, gintaak ikaw naglutong. Aldawon. Gusto ka mainog, drabot ka na. Mayroon bubram na. Mamali ang magbigbigat. Meron matulog ikaw. Yan. Kotor di nga to. Nakay... Oray kita mo. Sorry. Naglakan. Oray kita mo. Disulbaran na, disulbaran. Oray kita. Kalagi ka. Oray kita natin sulit. Ano ko? Ulit! Natugsulog ka natin, di ba ba? Ulit! Sika mo! Sika! Naglukan kayo siya dahil. Ayos, hangan eh.